na ang waffle. I go live for John. Just stay here, ha? I will find the charger, ha? Oy, don't move too much! Don't move! Excited siya, oy. Ay. Magbihis muna, magbihis. Come. You fine? No. Say hi na, say hi. Na hello. Hello. Hi. Ata. What you put there? Wow. Tay. Have you been dreaming of getting away? Well, we're the wrong place. Recharge your spirit. Western Australia. Western Australia. Hello, sis. Mag-ano muna ako, sis. Ano muna ako ng sapatos, ha? Magsuot muna. Hello, Kuya Johnny. Mega love shoutout. Hoy! Waffle! Come kami. Hello, Jaja Des. So, guys. Hoy! Umalis ka dyan. Nagdala ako nito, guys. Para sa... Alis! Sa buko ni Waffle. Come here, baby. Come here. Pajing! Hello! Ano kami ni Waffle? Sis. Elgin Bohol, tingnan mo si Waffle. Excited, oy. Elgin Bohol, family kasepe. Mega love shoutout. Excited, alala, excited. Kuya Johnny, excited. Excited. Alala, excited. Hello, Jonash. All about Jonash. Mega love shoutout. Excited na. Huy, umali, wag kang ano dyan. Yes. Sisi. Ay, wala ang mask. I forgot the mask. Yatay. Lagi tay kay. Day na. I'm sorry, Waffle. Mama forgot the mask. Pasensya na kayo dyan kasi yung anak ko talaga. Ano siya? Hoy, yatay ka. Wait lang, baby. Wait. John, I'm going na, baby John. Ayan, oh. Excited siya, day. Oh, magmas ako dito. Panabuang, oh. Okay, gigapoy na siya. Waffle, sit down. Good boy. Sit down. Sit down siya na. Ay, okay. Oh, sorry. Sit down. Sit down. Hello, Shella. I show you the berries. Here, sis. Look, sis. Yan, sis, oh. Baby, wait. Mom will eat, will eat the berries. Agay, biskot. Wait. Hi. All about Josh. Mega love shoutout. Send nyo sa akin sa PM ha yung Yan. Laday. Kapitbahay namin day, oh. Kapitbahay namin day. May mga chismosa dyan day. Yan, hospital day, hospital. Oh, tingnan niyo, Waffle. Say hi to them. Di na. Huwag kang magpupo dyan, ha. Masira yung beauty natin, ha. Oh, excited siya, day. LJ, day, oh. Tingnan mo, day. Magsimot-simot na siya dyan. Yan yung, sa labas ng aming bahay. Oh, sige na, baby. Sige na, baby. Uy, my car. Diyan, day. Dito ako naglalakad, day.
Pag-exercise ba? Uy, wait lang. Uy, naunsa. Say hi to them, oh. Shella, are you there? Nahiya ako dito ba? Kasi dito siya sa bahay. Malapit sa amin. Diyan talaga yan siya mag-ihi. Iwan ko talaga. Bibilab na, no? Shella, look. Parang nabuang nga. This is our neighborhood. Charot. Malapit kami sa bukid dayo. Yan. Ano kasi dito Old Village. Yan yung main road. And day ang sarap nakawin dito dayo mga mga garden ni Lola day kasi hindi ko pa rin yung may-ari. Dami nilang talong dayo. Ang dami nilang vegetables. Yan. Shout out to Marianne Deximo. Mega love shout out. Nga dayo. May corn. May kamatis. Algin Bohol. Mega love shout out. Dayo. Day nabuang talaga siya dayo. Huy! Oswari, sit down, uy! Okay. Dayo, tingnan dayo. Yan yung mga old place kasi to day. So yung mga bahay dito parang syempre old, luma. Shella. Hello Shella, baby girl. Yan yung mga bunga sila dayo. Ako lang hindi bunga dito at saka ito. Uy, sit down, be. Sit down, show to them. Oswari, sit down. Hi, tate. Okay. Oo. Nag-walking kami, sis, kasi na-board si Waffle sa bahay, sis. Kuya Johnny TV, thank you for watching. Mega love shout out. So, ito na part is ano to siya dito, day? Parang massage shop. Yan. Tingnan. Hala ka, ihi talaga siya dyan, oh. That side. Yes, sis. Bago yan siyang gupit. Show to them, baby. Show your face, baby. Oswari na, baby. Sit down na. Sit down, Oswari na. Oswari, sit down, baby love. Ay, show to, mommy. Look, mite, mami na. Ay, ka-cute. Day, to, day, alphabet, day, LBCD. Yan yung day, yung road namin dito, day. Yan. So, alam niyo yung may tower, dyan yung workplace ko dati. Yan siya, day, supermarket. Uy, tingnan nyo nga yung park dito, oh. Sino to? Hello, si Jeda, Travel and Cooking. Yeah. Hello, sis. Good morning, sis. Good morning from Germany. Yan siya, oh. So, ito yun, guys. So, live nating makikita. Day, atay. Akala ko naglibang siya, day. Yan. Marianne Deximo. Ito, live natin makikita ang sakura na wala na siyang wala na siyang dahon. So, ganito yung park dito, day. Minsan, may mumu daw dito. Pero hindi naman ako takot. Kasi, just pray. Okay lang, day. Bahala na diya, day. A, B, C, D, E, F, G. Ganon. Yan, day. Sakura, day. Live talaga yan siya, day. Huy, maano ako sa mga park dito ba? Kasi dito sa Japan, no? Ang dami nilang mga park. Pero walang naglalaro. Ganyan ba sa Hong Kong din, day? Kanto-kanto, agi ate, si Wapon. Kanto-kanto ba na ay kaning kuan? Pakita muna tayo sa beauty natin, be. O, sige man, siya pangihi, oy. Hello, everyone. This is Warai with a Heart, playing from Japan Mars. So, who's there? Mega love shout out to Shella Combe, Kuya Judy TV, Algin Bohol, si Ma'am Judel, si Marianne Deximo, at sino pa yung mga gwapo dyan. Ingay ko dito ba? Top chat. Here. Dito, day. Alam mo, pag tayo sa buhay dito, pag malungkot, dito, muni lang ako dito, gano'n. Yan. Thank you, sis Merlinda. Bigyan ng jacket si Madam.
pretty kasi nag-makeup ako dahil. Hindi halata na ano ka saglit. Charot! Dati dahil yung bago pa ako dito sa Japan. Pag malungkot ako din, wala akong kausap. Hi Chaps! Mega love shout out sa amiga kong Bisaya in Hong Kong. Ano siya, dahil dito ako magmuni-muni. Yung hindi ako makaintindi ng Japanese. Yes, Merlinda Rizano, mega love shout out. Jonash, thank you. I-PM nyo sa akin yung mga prop nyo ha. So dito ako kasi nga maganda na yung nakausap eh. Kaysa mga char-char yung kausap natin dito. Mapili kasi ako sa friend. Kaya mas maganda na yung mapag-isa kakausapin mo yung aso mo. Waffle! Kami baby. Hi sis! Yes sis! All about Josh! Mega love shout out! Oh, say hi to them baby. Say hi na. Sige na. Si Elgin na. Elgin Bohol. Mega love shout out everyone. Waffle is so happy. May Japanese din. Malingki siya. Ano lang yung concealer at saka lipstick at saka ano yung ano nga to dito dahil yung sa mata. Hindi kasi siya mega ba yun? Yung bonggang live stream. Pag bonggang live stream, madam, magkarinyosa talaga ako, madam. At saka yung Pilipiniana, madam, na yung buhok pinaganyan talaga, madam. O ngayon, ato siya, char vlog. So, okay lang. Uy, may mga herring dyan. Yan, yan. Dito yung cat. Yung cat na lagi sis, nakabuhi sis. Sister ko yan, si Mary Ann Deximo, my beloved sister. Nagalit na siya, oh. Uy, mag-ano tayo Uy, bigyan nyo ako ng ano, be. I-like nyo naman to, no? Mga 11 million people in the world. Mga amazing 11 million people. Bigyan natin ng like si Madam, Oring. Eyebrow. Eyebrow. Wait lang ha. Hindi ako nag-eyeshadow. Charot. Ano na to? Natural. Patay na. Oh yes. Matagal na kasi akong hindi naka-makeup kaya. Hala Devi, hello my friend. Mega love shout out. Aloy, dikitan niyo to si Devi ha. Actually, hindi sana ako mapadikit-dikit. Pero minsan masarap din yung mag-live na hindi dikit-dikit. Uy kasi ano ba nakakaano din yung mga dikit-dikit no. Dalawa ko madikit-dikit. Uy, yung hindi natin na-enjoy yung live ba. So maganda din minsan na pag mag-live kayo, mag-support kami, yung wala yung dikit, pulpak, yung ganun ba no? Maganda din yun minsan na organic na live ba. So ganun yun. Para minsan masaya din naman sa live natin. Waffle, kamamina. Tingnan mo siya, oh. Saan naman si Jaja Des? Andiyan ba si Jaja Des? Siya. Walking na siya, walking. Asa ka be? Babe, asa ka be? Yes, 'di ba Ma'am Merl's vlog? Nagalit na siya kasi ngayon, so that's all. Hindi muna ako mag-exit. That's all muna yung talking ko tapos ibaliktad ko yung camera para titingnan niyo yung mga ganap, yung mga kapitbahay namin. Yung mga kapitbahay namin dito, napaka-quiet nila. Ayun, lang maingay kaya hindi ako magsasalita ng bunga no. Kaya baka ipapulis ako no. Deya mo. Yes, sis. Oo nga, sis. Maganda naman yung minsan yung parang yung true friends ba na mag-live ba. Wag naman yung palagi yung dikit-dikit. Kasi pag nadikit nyo na lahat yung mga tao dito. Oo, sir. Kuya Johnny TV. Tahimik dito. Ipakita ko sa inyo yung mga kapitbahay natin ha. Wait lang. Pakita ko. Waffle. Dito na. Mag-walking kami doon banda. Hindi ako nag-mask kasi. Wala naman akong kasama dito. Yan. Yung kapitbahay namin, oh. Waffle. Yan siya, oh. Salamat, sis. Balikan ng bongga, sis. Yes, Ma'am Merls. Ito yun, mga kapitbahay namin. Ibilab, oh. Family Kasepi vlog. Thank you for watching, madam. Dala. Uy, magpupo din yan siya dyan ba? Mainis ako ba kasi mawala yung beauty natin magkuha sa pupo niya. Yan yung mga kapitbahay namin, sis.
Siyempre, yung nga sis, alam ko busy ka, but I know you're always in my heart. Charot! But hindi yan char. Diyan ako mamalingke minsan dyan. Ang tawag ng ano na yan is Marushak. Mahal yan siya dyan. Kaya hindi ko yan siya suki kasi mahal. Tingnan mo yung aso ko. Charot! Siya char, no? Tingnan yung flowers. So May, ito yung tinatawag nila na ano, kalimutan ko, wag na lang. Nakalimutan. Yes, family Kasipi Vlog. Thank you. I-send nyo sa akin yung proof, ha? Para walang patulpo. Wala tayong ipapatulpo. Uy, baby love, come here, baby. Devi, Baldensanso. Baldensanso. Sorry, sis. Yung pangalan mo talaga, sis. O, ang hirap dito, sin. Baby love, come. Mag-ihi talaga siya na siya. Ewan ko sa kanya. Oh, pag nasa labas kami, ihi siya ng ihi. So, mga madam, ito yung mga ganap dito sa aming mga mansyon. Yan. So, this is Japan neighborhood. Yan. So, tingnan niyo dito. Minsan, marami yung orange. Ito, orange to siya dito. Yan, aso yan. Orange yan siya, oh. Tingnan mo, bungga yan siya dahil pag mga munga, pero bawal kasing nakaw dito eh. Kahit saan naman, no. Si Waffle. No. Stay here, baby. Stay. Daijoubu. Obasa. Ay! Gumene eh. Nanay, hapon. Tumitingin sa atin yung hapon. Bakit kaya tumitingin si Lolo? Wag kang tingin-tingin, Lolo. Oo, sis. Ganyan talaga yan siya pag makalabas sa hawla, sis. Kasi excited yan siya. Buong bahay sa, buong araw sa bahay. Para yan siya mabuang ba. So, itong look. Ito yung, ano nga tawag nito? Nakalimutan na ko, yung flowers look. Nakalimutan ko yung, ano nga tawag nito? Nakalimutan ko sa English. Hi, baby. So, yan yung main road. Yan dyan. So, here's Waffle. Waffle, baby. Oo. Talagang sisa ako ng charger. Uy, dito ka. Uy, giatay ka. Uy. Yan. Diyan siya. Magpupo talaga yan siya. Alam ko talaga. Yan. Ewan ko sa kanya, bakit yan siya palagi ng pupo sa buhay niya. Yan yung mga sis. Hala, si Lolo, nag-drive si Lolo. Bungga talaga itong mga Japanese. Ilang taon na yan siya. Nag-drive pa rin siya. Hindi yan siya sunflower, sis. Tsutsuji, hindi Tsutsuji. Tingnan niyo si Lolo, Ilang taon na yan. Nag-drive pa siya, Sana all. Babe, come. So, yan yung namin dito. Wait, love. Saglit lang ha, kasi inanuhan ko si Waffle ng yung tali niya ba, baka yung tali. Hi, baby love. Oide. Yan. Hi. So, dun tayo sa medyo malayo, guys. Thank you sa 10 million viewers. Diba? Quiet talaga dito, guys. Ang kagandahan lang sa Japan is, peaceful talaga siya. Pero minsan, sa sobrang peaceful, parang iba na siya. Come, baby, come. Hoy. Hoy. Yan sana. Balik na ta. Yan na. Dita din hiyo, kay murag kuan man. Yan. Family Kasepe. Thank you for watching. Thank you sa mga laro dyan. Waffle, it's dangerous. Abunay. Hindi pa siya nagpupo. Abunay, Oo, sis.
Oo. Pa siyang ano, oh. Hi gato. Merls Vlog, Leah Morgetes, Sir Juni. Natutuwa siya. Ay, oy di. Kuchi. So, dito tayo sa ano, sa ibang daanan. Sa ibang daanan tayo, ha. Yan. Yan. Apple. Ay di. Saan ka do? Oh, tahimik talaga dito, no. Parang walang tao, no. Oh. Come, baby, move there, move. Oh, ito na. Balik tayo sa daan kasi i-show ko sa inyo yung, tingnan nyo yung cat. Hey! Pag mga ganyan na mga bahay, guys, dito sa Japan, yung mga ganyan, yung mga ano nila, yung pader, mayaman yan sila. Pag malaki yung ano nila, mga pader nila. Malaki yung area. Kasi dito sa Japan, kahit itanong natin sa iba, sa friend ko na taga Australia, mahal daw yung mga lupa dito. Nagtanong sila sa akin, bakit mahal? Kumalay ko ba no? Bakit mahal sila? Or standard talaga yan ng Japan. Kaya, ang nangyari, hindi sila bumili ng lupa sa Japan. So, balik sila sa Australia. Hello, si Boom 2.0. Sino to? Sinong ninja? Kaninong ninja to? Saya-saya ni Waffle. O sige sis, thank you sis. I-send nyo sa akin yung proof, ha. Para balikan natin ng bongga. As in bongga talaga. Maybe love. Yan yung mga politiko dito. Ewan ko sino to siya. Baby love, no. Hindi sis, uy, sikat naman yan si Fumeya. Pero narinig ko mabait to yung bata na yan. Yan. Ala, yes. Kaninong ninja to si Boom 2.0? Hindi naman ako masyadong laagan. Minsan lang, charot. Parang totoo talaga siya, oh. Look. Hi sis, May Luna Art. Mega love shout out to you sis. Ami TV. Ano, sis Ami, ano to? Ay. Sis Ami, ano mo to? Tawag nito, ano mo yan? Tawag nito, main mo ba yan? Sis, every time kasi kami mag-walking na Waffle, nag-aano kami, yung parang nagra-running ba? Kasi exercise na rin yan sa ano ko. Yes. Ay. Dito. Maupo muna ako, kasi maupo muna ako kasi si Waffle, ang bigat niya talaga, oy. Waffle, ang bigat niya talaga. Tawag nito. Ganito na yung mukha ng aso na to, pero pag i-carry mo siya, ang kulit. Ginoo ko. Come baby, mama, be. Mag-breath muna ako ng 10. 10. Yun, 10. Lab. Ay. Oh, ganyan talaga siya. Popo Senpai, mega love shout out. Merlinda. Rizano, mega love shout out to you, madam. Ganyan naman tagayan si Waffle. Kahit yung aso ko, kahit hindi yan siya bonggang-bongga yung mga lakad niya, hinihingal talaga yan siya. Hinihingal nga ako. Kabibi na maybe. Love, mami, be. Come. Na, hello. My name is Waffle. And what's your name? My name is Waffle. And what's your name? Bago tong salon kasi. Ang kawaii, oy. Oo, sis. Sana all, yes. Bago siyang salon last day. Haji ka, wamoto, mega love shout out. Oh. Waffle. Konbanwa, minasan. Genki desu ka? Minasan, otsukaresama desu. Mamaya antok. Toy poodle. Pure talaga siya, sis.
Sis Merlinda. Toy poodle siya. Pero yung training ko sa kanya, hi, padikit kay Sir, Haji Kawamoto. Ano natin yan? Friendship natin yan. Ano talaga to siya, sis? Pure siya na toy poodle. Then, ano tawag nito? Yung training ko sa kanya is Askal. Askal. Hindi to maarte yung mga ibang hapon dito, yung mga dog nila, day. Social talaga yan, day. Oh, sir. Social talaga yung mga dog nila dito kasi with attire talaga yan. Tapos with ang dami mga accessories. Pero si Wapol yan lang. Pero mayaman yan siya. Oh. Yes, Insyong TV. Mega love shoutout. Thank you, sir, always. Thank you. Kristalis yung ano niya, oh. Hello, sir. Konnichiwa. Hindi talaga, siya, si Waffle, hindi ko talaga pure Japanese. Siya, Askal. Tingnan mo, Askal. Thank you, sis. Tingnan mo. Na hello, everyone. Diba? Di yan siya maarte. Yung mga, yung mga aso, mga hapon dito, with, talaga yan, yung mga damit, as in, bunga talaga yan siya. Pero sa totoo lang talaga, hindi naman sa pagmamayabang, so since we're talking about my dog, siya sa peso, yung nabili ko sa kanya, siya, kasali na yung lahat-lahat na siya, kasali na insurance, kasi pag pag magkasakit, may hospital din sila na na para sa dog. So with naka-sale kasi to siya, kasi that time promo. So sa peso siya, more or less 100,000. Pamain. Then yung immunize niya, may bayad din. Yes, sis, Pinoy siya, sis. Tapos sabi pa ng doktor, hindi daw pakainin ng buto. Kasi baka mabulunan. Pakainin ko talaga ng buto. Hindi naman nabulunan. Pero not all that time na hindi ko siya pakainin ng buto. Yung minsan lang kasi, tawag nito, kawawa din siya ba, Hindi, yung parang hindi, yung life niya parang hindi aso na normal ba. So gusto ko siya, yes, gusto ko siya yung normal lang yung life niya ba as a dog. Yung parang hindi siya abnormal ba. Pagod, ang lablab, oy. Tapos yung pagkain niya, sis, sinabi pa ng na dog na hindi daw pakainin ng doktor ng mga social na yung dog food. Talaga, hindi, pinapakain ko talaga to siya ng kanin. Hindi to siya dog food. Kung anong pagkain ko, basta yung bawal lang sa mga dog, bawal sila ng chocolates, bawal sila ng onions, at saka bawal sila ng bawal sila ng garlic, bawal yan sila. May other bawal pa yun na as in hindi ko siya pinapakain. Yung favorite niya is carrots, broccoli, vatatatat day kadam. Yes, vatatatat. Siya, intro pa. Hindi pa talaga to siya chorus. Na siya? Intro. Yes, bawal onion kasi based sa doktor, kasi nagtatanong ako sa doktor, kasi mahirap naman pag tawa tayo dito niya, i-research nyo sa Google, sasabihin nyo, naman si Waray, mali yung sasabi ni Waray kasi ganito, ganyan. No. Yung number one kasi na nila is sa brain. Number one na sakit nila is sa brain at saka sa tummy. So bawal din sila more on sweet. Then once a week may training si Waffle sa dog school para may manners siya ba, sana all may manners, ganon. At saka mabait din to siya, guys. Alam nyo, guys, ito wala tong halong na char-char or chika-chika, guys. Yung one time, the other week, parang nag-emote lang ako ba kasi his goat lang, birthday ng papa ko. Then sabi ko, sus, kung meron pa lang si papa ganito, ganyan, kahit pa paano mabigay ko yung gusto na, ayaw ko talaga umiyak. So ngayon, parang nagdrama-drama ako ba. Ngayon, yung ganyan-ganyan, parang naiyak tayo konti, tiningnan ako ni Waffle. No sir, Haji Kawamoto, totoo yan siya, safe. But sabi ng mga doktor, hindi lahat ng mga dog food is safe.
Kasi hindi natin alam kung ano yung mga ingredients nila unless that dog food company is trusted na talaga. So, yung mga other dog food hindi talaga safe. So, ni-refer ni Doc as much as possible, kung pwede siya organic, ikaw lang yung mag-cook ng dog food. But, pag mamahalin na dog food, okay yun. But not all, depende sa brand. Kasi may doktor talaga to si Waffle. Then last week nagpa-inject siya. May injection siya yung para sa lamok. So ngayon ang nangyari guys, nag-iyak-iyak ako dun saglit kasi ganyan talaga ako minsan ba yung maisip ko yung mga life dati ba. Ngayon, alam mo, lumapit talaga si Waffle sa akin, at saka yung parang hinag niya ako, at saka yung ganyan sa ano niya ba, sa tank niya. Hello Dai, Inday Vlog, mega love shout out. Then yes, pwede lutuan. Kaya sabi ni Doc, pag hindi trusted talaga yung dog food, mahal kasi talaga, depende sa brand. Nilulutuan ko siya nga ng broccoli, ng carrots, tapos asin lang, walang yung mga magic sarap pala. Pag feel ko na gusto niya yung food namin, hindi ko siya nilalagyan ng nasanay na din siya. Itong toy foodle kasi, kahit i-research natin to sa Google, sila yung top 2 sa pinaka smart dog sa buong mundo, ang mga toy foodle. Lalo na pag pure ang breed nila. Yes. Bicolanang waray! Mega love shoutout! Sis, main mo to sis? Oo. Ang ganyan pala pag mga mga hybrid, no? Kasi hindi ako nakapag-hybrid dati sa Pinas kasi mahal ang mga, kahit dito mahal talaga yung mga insurance sila. At saka one time po lang talaga yung sa friend ko, namatay yung dog sila. Yes, main mo to Bicolanang waray. Then ngayon may cement yung parang libingan ng mga aso. Sige, ibaba mo yung panty mo dai. Alam, si Bicolanang waray magbaba ng panty. Ngayon, may libingan lang sila, then yearly yung bayad. Bunga day. Parang nakakatakot din kasi may mga pusa doon na yung yung namatay doon ba. Sabi ko, may ganito pala. Magbaba ng panties, Bicolanang waray, kung sino yung bakante dyan. Tingnan natin ng 3 segundo, 3 minuto yung content niya or anything na videos niya. Then, i-watch natin ang bongga bago natin siya dikitan ha. Kasi nagbaba si Madam. So, na lang yan, gift na lang natin sa kanya, at saka mamaya balikan natin siya. Love na bata. Love. So, siya? Pag nasa Japan, tawag nito? Nasa Japan ako, Madam. Si Waray with a Heart, nasa Fukuoka, Japan. And din siya. Pag may aso ka, Ginoo ko, dapat walking. Not every day, but need natin silang i-walk. Kasi, salamat, Day. Thank you. Need natin silang i-walk. Kasi pag hindi i-walk, yan siya, parang ma-stress sila. So, dapat i-walk sila ng bongga. Ganyan siya. Ikaw, Day, OFW ka, Day. Sabi pa ng mga ibang friends ko, sabi nila, buti daw yung aso mo Day is, siya, yung parang, buti daw yung aso mo Day is, thank you sis, Leia, Haji Kawamoto, thank you, balikan ko kayo ha, promise. Tapos ngayon, Bibilab, come, sabi ng friend ko, lagi Day, totoo talaga Day, sabi ng friend ko na, hala, yung aso mo ba parang hindi siya tumatahol. Kasi ito talaga si Waffle, mabait talaga siya na dog, napaka-friendly niya. Then, I believe, sabi daw nila, pag once daw, depende daw, I'm not natural, mabait ako sabi nila, natural. Pag depende daw yan sa amo, raw or daw, whatever, kung yung attitude mo. Wag na mag-walk. Lagi itong nag-walk. Depende daw yan. Kasi, my friend din ako ba na may dog siya. Tapos, yung ugali niya naman, totoo naman eh. Yung gano'n ba, okay lang yung matabil. Matabil ka ba na wala kang tinatapakan? I sis, the HGED family. Tama ba to siya sis? Mega love shout out.
ano siya da, yung sa work namin ba, na parang ganun siya ba, yung balagi siya nagbubuli ba, na mga kasamahan namin dati na Haponesa, yung ganun. Totoo talaga day, kasi mamaya na walking, oy, nagsasalita pa ako, kasi ano daw tawag nito, ano din yung aso niya, parang dita. Ito si Wapol, ano to siya, Maldetsa with a heart. Baby love, gusto na mag-walk. Inday give love, mega love shout out. Erlyn Kinushita, mega love shout out, madam. Thank you, madam. I-send niyo yung proof sa ating sa ating PMPM. So, dito na, balik na tayo. Baby love. Oh. Pauwi na kami, but wag niyo akong iwan. Forget Me Not, yes. Boss George TV ng Davao del Sur. Uy, wag ka dyan, oh. Doon, pauwi na kami. Oh, here is mag-7 na. Yes, mag-7 na, pero hayag pa man, oh, yung napaka-akaroy ba, yung bright. Thank you sa 14 million. Uy, anuhan yung ako ha, yung tawag nito, yung i-like ninyo yung natin, yung show. Baby love kami. Oy, dito kami sa kabilang mundo. Ganito dito guys. Ito yung kapitbahay namin. Ewan ko sa ang part na to dito. Diba? Mag-ano na dito sir. Mag 7. Yan. Forget Me Not. Si Boss George TV. Yan. Yan yun. Dito kami sa kabilang mundo. Diba? Ako lang, hindi pwede ito maingay kasi baka mapulis tayo nito day, ginoo ko day. Wala pa tayong malaking ipon, mapulis na giyatay, simbako ko dasay. Yung mga bahay dito. Yes ma'am, I believe talaga ma'am. Kasi depende raw yan sa owner ng pet. Depende sa owner ng pet. Come. Sana all. Baby love, come na ba? Sige ko kandiya. Yes, forget that. Uy, thank you kabarangay, kapuso, kapamilya, lahat. Salamat talaga. So, I'm asking, anong tawag nito? Anong difference sa Hong Kong na kapitbahay? Uy, di. Ay. Yala, sige, ihi pa diha. Come, baby, come. Kuya Diggs TV, mega love shout out. Ang ganda ng flower, oh. Diba? Sumakwel matchang here. Yes. I-send nyo sa akin yung proof ha na tayo dito ha. Kasi sure to na balikan natin. Kuya Diggs TV, mega love shout out. Si Lolo baklay. Haji Kawamamoto, sumakwela machang. Okay lang sis, okay lang. At least nakita niyo yung mga kapitbahay namin. Ito bait talaga nila. Mag-greet talaga yan sila dahil sabi niya, yung konnichiwa, dapat kumbamuwa, mali lang ako. Mag-greet talaga yung mga hapon na yan, si Lolo. Sabi niya talaga, konnichiwa, yung kumbamuwa dapat yun, pero nag-konnichiwa din siya. Para hindi halata na mali ako. Yan. Waffle. Hindi daw to pusa. Uy, dragon to eh. Tingnan nyo guys, na. May mga dito guys. May mga dito guys. Yating, magsigin siya pangihi ba? At least na na-survey natin yung natin dito, kalupain. Mga kalupain sa Japan. Tingnan nyo, orange guys, orange. Dito tayo dito. Waffle ulit. Dali. Ayaw lagi din ha ba? Sino? Pamay ng orange. Daming orange
Sa labas lang to. Family kasi vlog. Mega mega love shout out. Sinong maganda host, ang aso o ako? Char! Charot! Oo. Next time, doon tayo sa shrine. Ambol, kasabot tingali siya. Hoy, hoy. Ay, sige, gaba diya, wapol. Ako, kasabot tingali, no. Lingkod, lingkod, lingkod. Adi, di kasabot. Sit down. Uswari. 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 Ay, bugo, day, bugo. Pinahiya mo ako, ha? Pinahiya mo ako. All about Diyos. Pinahiya ako ni Wapol. Hindi ko tapakainin ng dinner. Yan oh. Ano yan siya dito? Tawag nito. Tindahan. Pinahiya niya ako. Sige, pahiyain mo ako. Sige, hindi kita pakainin. Hindi kita pakainin talaga ako. Wapol. Oh, sorry. Sit down. Ay, okay. Okay na, mami na. Ay, okay na. Okay na. O, hindi. Pakainin. Takot. Hindi pakainin. Sige, medyo kong isip, Ganito talaga si Waray. Alam niyo naman, palagi talaga akong smiling. Pag hindi lang talaga awayin, smile talaga yan. Ito yung bakuran namin. Bakuran, charot. Hindi ko yung bakuran. Hindi, mamaya nandikitan day. Bikulan ng Waray. Sis, kita mamaya. Don't worry, sis. Huy, mag-comment kayo sa comment section mamaya pa matingnan ko din, ha. Wag pahiya, mami, ha. Again, be. Sorry. Sit down. Sorry. Lalo, pinahiya mo ko, ha. Sorry. Ay. Sorry. Agoy. Look, mami. Hoy. Pharmacy yan siya dyan. Pharmacy. Hoy. Bebe, look, mami. Ikuya alablag. Ala, udid ma. Masya ganahi. So, ganito yung mga ganapas. Iwan ko sa kanya. Ihi talaga siya ng ihi. Iwan ko talaga sa kanya. Ihi, ala. Lawa, ano siya gikapoy mangihi, no? Ganyan daw yan, ang mga aso. Nag-iihi daw yan sa sila para ma-smell daw nila yung mga powerful na ihi dyan. Yes, Dai, sit down. To, hospital. Hospital to sa mga puso. Kung sino yung mga nasawi dyan. Sawi sa mga pag-ibig. Sawi sa mga boyfriend. Sawi lahat. May hapon, Sino dyan, Sino tawag nito? Single. Waffle. Uy. Ay, pauwi na kami, ha? Hello, sis. Playing from Germany mo to si Sisi, no? Yan. Ano tawag nito, sis? Ano tawag nito? Sana ako, Dito, saglit lang, ha? Kasi may sasakyan, ha? Baka mabundol tayo nito, giatay. Wala pa tayong sahod kay YouTube. Mabundol tayo. Left, right, go. Nandito namin sa mansion namin. So, yung malaking bahay na yan sa mga, ko yan, BFF. Kuha muna tayo ng ito. Wala na hugas-hugas yan. Slum, Kuha muna tayo ng ito ba, Wala na hugas-hugas. Patay ng germs dyan. Fresh from the farm. Aslom, sis. Aslom. Ano ito sa Ano to sa tawag nito? Sa English? Raspberry. Kapo tayo. Aslom.
Ano ba? Wala pa din hilain, oh. Magmukbang ta rin. Kani po siya, oh. Kani siya, kaya po ni siya kaning kuan. Oh. Unsa ni sa English? Uy, ano to sa English? Pero okay lang kasi masarap din yung maasim. Masarap yung maasim-asim. Kagaya sa mga babae, masarap yung maasim-asim. Okay. Ito siya. Hindi ko alam anong pangalan nito. Pero good for health. Yan. Ito orange. Yung orange ano? Wala. Ito yung ano guys. Ito siya yung para maliit. Yung orange siya na bunga. Yung orange na yan. Thank you, thank you. Yan. Ito yung olive ko, olive. Wala kasi akong ano dito. Olive oil ko yan siya. Then, ito yung malunggay. Malunggay yan siya. Uy, sa amin to, uy, giyatay ka. Ito yung malunggay na patay. Ito yung ano. Orange pa yan siya. Blueberry. Blueberry. Saan yung berry dito? Yan. Wala pa siya. Oh, berry. Blueberry siya, blueberry. Ito, hindi talaga siya makain. Ito, aso yan, aso. Yan yung mga sandata namin dito. So, yan yung mga gas na yan. Charot. Andito na ako sa maliit na bahay. It's a long story, guys. Gusto ko siya i-share about hindi pa ready. Ito guys, ang buhay sa Japan. So, ano talaga dito, tawag nito, kahit saan naman, hindi lang Japan, minsan, makafeel tayo ng loneliness. So, it's up to you kung paano natin i-handle ang ating self. Kung magpadala ka, stress ka talaga. But, if you have dreams, charot. May pangarap sa buhay, hindi mo talaga mag-survive. So, kahit, minsan homesick, ganon. So, need talaga mag-survive dito. Kasi, walang ibang makahelp sa atin sa abroad. Kundi, self lang natin. Okay, makahelp yung iba. Pero, at the end of the day, self lang talaga. Uy, i-like niya yung live natin, ha? Apolo. Thank you sa 7 million. Yeah. Minsan ako magseryoso. Magseryoso ako na yung nasa lugar naman at siya mag-joke-joke pag nasa lugar. Vitamin C. 9 million people, amazing people, with waffle. Wapol na wapol, awapol. Bago yun siya, guys. Alam nyo guys, nainis ako sa nagcut ng buhok ni Wapol ba. Tingnan nyo, may pahak. Yung parang Tagalog sa pahak. Hindi nila naayos na pagcut. Tingnan nyo, yung hi sis. Ano nga Tagalog sa pahak? Yung pagkat ba hindi maganda at saka parang napahak siya. Uy, any idea? Ano yung English sa pahak at saka tawag nito, Tagalog sa pahak? Haircut not good. Leia, ano yung Inday, ano yung Tagalog sa pahak? Yung mabisaya dyan. Yung example, magkat tayo ng buhok. Tapos may dito ba?
makikita yung ulo. So, napahak siya. So, ano yun? Napahak si Waffle, mga sis. Ayan si Waffle, tingnan. Agoy! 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 Ano nga Tagalog? Ano nga? Yung ano sis ba, yung example no, nag-cut si Waffle dito, kinat yung hair niya. Tapos makikita ko yung anit niya. Sa Bisaya, ano yan, pahak. Ano yung pahak? Yung nakikita ko yung anit niya, parang na ano siya ba, na overcut. Kung sa luto pa, overcook. Coconut, ano? Puknat ba yun? O, yung ganon, sis. Tapos, kasi yung last na nag-cut ng buhok ni Waffle, magaling yun siya. Ngayon, day, yung dito, hindi pantay dito. At saka yung, ay, sorry. At saka yung dito niya, magulo. Wala sa hindi tamang bakas na pag-cut. Fast forward. Sis, kung sa play pa to, kung sa W2W natin, fast forward. Abnormal. Hindi siya inayos pag ano, parang pinas forward ba. No, Waffle no. Gusto na siya mag-inom ng tubig. Wala sis, kasi narinig ko doon, yung nag-cut niya dati, parang may violation daw sila dahil hindi pala lahat ng nag-ano no, yung nagkakat ng mga ano sa mga dog, kasi yung owner daw dahil yung parang dog abuse ba, yung pinapalo yung mga aso. Hoy, anyway, 20 na lang, i-like na ninyo dyan. Huwag na kayong char dyan, i-like na ninyo yan dyan. Na ano siya sis, yung parang nag-report yung staff nila doon na yung mga aso daw doon minsan pinapalo. Pinapalo sis. Tapos maganda talaga yun sila mag-cut kasi yung toy poodle na dating, yes sis, stiret yung toy poodle na ano, na style talaga, yung bungga talaga na malaki dito at saka yung dito niya, yung ganon ba, hindi. Mahal pa naman sa peso, magkano? Almost more or less 3,700 yung bayad. Ganon. So, hindi ko naman i-raise si Waffle na for the sake sa magandang cut. Doon talaga baka anuhin nila ba, paluin nila ba, no, kawawa. Ba't di ka may mali sa? Wala na sis, kasi ano na, next time, hindi na, alam mo naman ako, I'm very makatao na, ano, late ko na siya nakita nung nasa bahay na. Late ko siya nakita kasi that time nagmamadali ako ba. Drop ko lang siya doon tapos kinuha ko ulit. Chinek ko siya yung bago kami natulog kahapon, may ano pala siya, pahak. May pahak pala siya. So anyway, it's okay. Alam mo naman ako, hindi ako yung huy ganito ganyan, pero pag 2 times na yun ano gagawin, magagalit na talaga ako. Kasi dati din ano yung mga yung sa buhok ko ba dati, yung Haponesa, hindi nila makuha yung haircut ko. Ang nangyari, parang nag-uminisay sila. Pero okay na lang, pero hindi na ako babalik doon. As long hindi lang nasunog yung buhok ko. Tingnan nyo si Wapa. Ganyan yan siya sis. Gusto niya yung amoy ko ba palagi siyang nakikita niya ako. Yung kahit ano yan siya, nahihirapan sa buhay. Tingnan nyo. Hirap na yan siya sa buhay niya. Kasi naawa din ako pag magreklamo ka tapos hindi naman nila sinasadya. Kasi ako sis, beautician din ako, 'di ba? Nagkakatin ako ng buhok. Correct sis Merle's vlog. Ano din tawag ito nung nagkakat ako ng buhok. Minsan hindi ko din ma-perfect kasi nagre-reband din ako ng buhok, 'di ba? Not all the time ma-perfect ko talaga yung reband at saka desired color ng customer. Oh, natulog na si Waffle. Tingnan nyo. Tawa, tingnan. Natulog. Pag hindi ko, mag-sorry lang ako na, madam, pasensya na kasi yung sa mga riban, ilang beses na sa riban na hindi ko na-gets talaga yung, may mga buhok talaga na makapal. Minsan, ko lang siya ba, i-retouch ko na lang siya. So, ang nangyari, yung kay Waffle, wala na lang. So, next time, hindi na ako pupunta doon.
So, we are not all perfect. Ako pagod din ako, pero carry lang. Sisteret, ano ba? Kumusta ka naman? Oy, buhay ka pa, sis? Yung mga, ano natin dyan, mga revenue, for sure, malaki na yan. Si Leia, I miss you, sister. Tulog na siya. Ay, ganito yan siya. Gusto niya yung palaging yung smell ko ba, oh. Uwi yan siya, uwi talaga itong aso ko, pero pag may maano yan siya, pag may tawag nito, pag may tao dito, galit na galit. Ano to siya, mabait na may sira yung cat. Gagi ka, buhay ka dyan. May sira, madam. Pero okay lang, hindi na kami babalik doon. Kasi beautician din ako, kasi hindi din natin perfect lahat ba na yung mga cut-cut na yan. Pero mahal talaga dito, day. Si Wapol. Tingnan. Yan. Waffle. May... si Waffle. Good morning. Tulog ka dong. Waffle, kawaii. Ka-cute. Uy, agoy. Waffle. Ang baby ni mommy. Baby love. Baby love. Kasi na mommy, baby. I love you. Nantong na siya. Lutuan ko to siyang pagkain na may. Yan o. Ganyan siya, dahil. So, Ma'am Merls, wala kang work. Wala kang work. Ang dadal ko talaga, no? Pero ito pa lang yan siya. Kaya kong magipag-check ka in how many hours. Hindi nga ako minom ng tubig. Inom tayo ng tubig. Baka mawalan na tayo ng energy. John, did you drink this one? I told you it's not good. You drink energy drink. Hi, sir, Kuya Juni. Napaday ka din, ha? Ito yung iniinom ko. Minsan lang, hindi palagi. Energy drink is not good to our body always. Minsan lang, pag pagod na talaga. No. Pag uminom na ako ng energy drink, kahit 24 oras tayo magchika, day. Hoy, kaning ano ba? 7 million in the world. Mga amazing people sa barangay ni Waray. Thank you so much. Hi, Haji Kawamoto. I'm here home. Otsukare sama deshita. Arigatou gozaimasu minasang. Thank you. And see you sa barangay natin. And ikat ko na to, ha, kasi i-like niyo ba yung live ko? Para ma-20 likes na yan. And thank you sa 1 hour na stay. Yes, 1 hour. Then Kuya Juni TV, thank you. Family Kasepi Vlog, thank you. Elgin Bohol, thank you. Jajades, thank you. Sheila Kwame, thank you. Kay Bicol in Waray, thank you. Merle's Vlog, thank you. May Luna Art. Charat Plastic, charat lang. Thank you, sis. Thank you so much. Kay Devi, thank you. Kay Kuan, Ma'am Grace, the Hedge family, thank you. And everyone, thank you. Yun talang mga na-mention ko. Kay Ensyong TV, thank you. Napaka-supportive talaga ninyo, ay. So, thank you very much. And see you next time around. And good vibes. Stay motivated. Mabuhay! Mwah! Bye-bye, sis. I love you, sis. Ingat. Kain na tayo for dinner. Babu! Salamat!